tayo dito sa Bani. Dito tayo sa Bani, sa may barangay shop. So malapit na pala tayo makarating sa may paborito natin daan. So tinatawag nilang zigzag road dito sa may Bani. So paborito natin daan yan mga idol. Dahil banking na tayo. Mabuti na lang pala dahil gawa natin muna si Red na pula bago natin may parin, no? So shoutout muna pala kay Sherwin. Wow, Sherwin Photoshop located at Marimpay, Marot, Andap ang Kasunan. Okay, mga gusto magpagawa, lapit na ngayon sa amin. Pwede ko kayong dalhin doon. Shout out na pala sa lahat ng mga viewers at subscribers natin na walang sawang nanonood sa ating mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. At may 2,538 na po tayong subscribers mga idol. Alright mga idol, dito na tayo sa may zigzag road. Banking na ko. Oh, sarap naman dito. Sarap naman mag-banking mga idol. Yun lang feel ko eh. Pinakamatata natin yung 80. Bakit? Dahil siyempre hindi naman tayo nakikipag-racing. Mahirap na. Mahirap na accident eh. Kaya may limit tayo ngayon sa speed natin. So hanggang 80 lang tayo mga idol. At isa pa kasi yun kasi yung pinaka-normal na takbo ng mga motor. Dahil titignan natin yung gas consumption ni Red na pula. Dahil nagpalit na tayo ng 28mm na carb. At tignan natin kung malakas nga ba sa gas. At the same time ay paparenew natin to si Red na pula. So yun yung magiging vlog natin. Renewal sa gas consumption.